Akala ko talaga, sanggang dikit kaming lahat. Kaya lahat ng kalokohan nung high school hanggang mag-college, sumasama ako sa kanila. Kasalanan ko din naman eh. May sariling isip naman ako. Alam ko naman yung tama at mali. Pero pinipili kong maging mali sa ngalan ng pakikisama. Kasi nga, akala ko, tropa. Kaya nung sabi nila na pagtripan namin si Carl, yung nerd sa klase namin, kahit alam kong mali ginawa ko, 1 week straight, siya lang yung pinagtitripan namin. Hanggang sa pinatawag kami sa dean's office. Malaman-laman namin, anak pala siya ng isa sa board of directors ng school. Ang usapan, hihingi kami ng sorry pare-parehas. Aaminin namin na kaming lahat ang gumawa nun at haharapin namin ang consequence ng magkakasama. Ang ending, para di matanggal sa school, nilaglag nila akong lahat. Sa murang edad, natraidor ako ng mga taong akala ko tropa. Di na muli ako gagawa ng mali para lang makibagay, para lang makisama. You can say na I've learned my lesson the very hard way. Alam mo Simon, yan talaga ang isa sa mga patotoo na ang karma digital, o di ba? Kahit pa sabihin natin na ngayon apologetic ka kasi meron ng consequence yung ginawa mo. Kumbaga bumalik na siya sa'yo, nag-backfire na sa'yo yung mga ginagawa ninyo sa iba. But then again, that doesn't make everything or anything that happened better. Most especially to Carl. The kind of humiliation that you made him experience for 1 week straight sa isang school na kung tutuusin, isa sa mga board of directors ay magulang niya. Even yung mga magulang niya napahiya sa mga board of directors nila. The kind of humiliation that you made that family experience cannot be taken away or cannot even sum up dun sa nangyari sa'yo na trinaidor ka ng mga kaibigan mo. Though I get it, siguro ngayon you feel hurt, you feel betrayed, you hate them for it. Pero my love, even at a very early age, I just want you to know that you got what you deserve. I am never fond of bullies talaga, regardless of their age. Hindi talaga ako nagsisit well sa mga taong bully. Kung kayo mag-aasaran, kung kayo mag-quote unquote bullian, alaskahin nyo isa't isa, go ahead, nagkakaintindihan kayo, magkakabarkada kayo eh. But if you will go out sa circle ninyo and go out of your way to make someone else's life miserable, hindi siguro nakakatuwa yun in any level. So forgive me if right now I do not feel for you dahil niloko ka ng mga kaibigan mo, kasi I think yung experience na meron ka is nothing compared sa naging experience ni Carl, yung taong binuli ninyo for 1 week straight. Yung taong pumapasok lang naman sa eskwelahan para matuto, and obviously low-key lang siya even when isa yung parent niya sa board of directors ng school, kasi kung hindi mo siya kilala, ibig sabihin hindi siya yung tipo ng batang nagfa-flaunt kung sino ang mga magulang niya, o di ba? Hindi siya gumagawa ng any commotion na i-highlight yung estado niya in life. Ibig sabihin that kid is a humble kid, just trying to study like everybody else. And here you go,
kasama ng mga tropa mong pulpol, gagawa kayo ng mga kasirauluhan sa loob ng eskwelahan ninyo, and now you feel sad na trinidor ka ng tropa mo? How petty can you be? Sabihin man natin na your repercussions nun is not actually petty kasi na-expel ka sa school. Again, my love, I would be surprised if hindi ka na-expel. Bullying is a serious case. Bullying should be taken seriously by any academe. Again, you got what you deserve. So instead of realizing na wag kang gumawa ng mali para lang makisama, lagyan mo na ng period, wag kang gumawa ng mali. Ikaw na nagsabi, you have your own brain. Di man siya masyadong nagagamit. At least kahit paano nakaka-recognize yan ng tama at mali. Wag ka nang gumawa ng mali. Be better. Choose to be better. If you cannot do it for the people na nasaktan mo kasi you don't feel any remorse about it, hindi ka inusig ng konsensya mong maging guilty sa mga ginawa mo, maawa ka na lang sa mga magulang mo. They don't work that hard in life just to have a kid na walang alam gawin kundi ka bulastugan. Naintindihan mo ko, my love? You don't know half of the hardship na kailangang pagdaanan ng mga magulang mo to earn the money that they spend on you para sa education mo. And education in the Philippines is not cheap, mind you. Lalong tumatagal, lalong nagmamahal ang edukasyon sa Pilipinas. Kaya my love, I just hope kung hindi ka naaawa, di ka nakokonsensya, hindi ka nababother na mga taong nasaktan nyo before, binuli nyo before, pinagtripan ninyo before, maawa ka na lang sa mga magulang mo. Speaking from a person na hindi pa po parent pero ramdam kung gaano kahirap ang buhay adult. I am speaking in behalf of all the ates and kuyas na nagtatrabaho. I am speaking in behalf of someone who is trying to do something in her life nang wala pang pamilya involved, and yet alam na kung gaano kahirap. My love, it's hard to earn every single peso na meron sa mga account ng magulang mo. So pahalagahan mo yon, mahiya ka. Ayusin mo yung sarili mo, be better. Let this lesson be, let this experience be a reminder to you na you are not untouchable. Klaro? Klaro.